Welcome sa Panlasang Pinoy! Malamang marami sa inyo ang may paborito dito sa lulutuin natin ngayon. Isa itong dish na masarap na pero maraming nai-intimidate na lutuin dahil akala natin mahirap itong gawin. Ang totoo, napakadali lang lutuin itong dish na to. At ang tinutukoy ko ay ang beef with broccoli. At ito ang mga ingredients na gagamitin natin para dito. Beef, broccoli. Ito naman yung luya, bawang. Gagamit din tayo ng oyster sauce, ng cooking wine, sesame oil, cornstarch, at asukal. At syempre, ng Knorr Liquid Seasoning. Bukod dito, kailangan natin ng tubig, ground black pepper, asin, at ng mantika. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, umpisa na natin ang pagluluto. Ang una natin kailangan gawin dito ay paghalu-haluin lahat ng mga ingredients para sa marinade. Kailangan natin kasing ibabad yung beef. Kaya gagawa muna tayo ng marinade para dito. Una kong ilalagay yung oyster sauce. Pag sinabing beef with broccoli, hindi nawawala ang oyster sauce dito. Ilalagay na rin natin dito yung ating cooking wine. Ang gamit ko ay yung tinatawag na Shaoxing cooking wine. Pwede kayong gumamit ng sherry dito. Pero kung wala talagang wine na available, okay lang yan kahit hindi tayo gumamit nito. Ito yung tinatawag natin na nice to have ingredient. Ito naman yung sesame oil. Nagpapasarap ito dito sa ating beef with broccoli. Basta wag nyo lang dadamihan masyado dahil medyo matapang yung lasa nito. Ngayon naman ay ilalagay na natin dito itong ating Knorr Liquid Seasoning. Yan, ang gamit natin dito ay around 1 tablespoon. Dati-rati toyo ang ginagamit ko dito. Pero alam nyo nung simula na nagamit ko tong Knorr Liquid Seasoning, napansin ko na iba talaga yung nagiging resulta. Mas nagiging okay yung aking beef with broccoli kaya ito yung ginamit ko ever since. Haluin lang natin mabuti lahat ng mga ingredients dito. At kung mapapansin niyo, inuna natin yung mga liquid ingredients. Ayan. Ngayon naman ay ilalagay na natin dito yung asukal o yung ating granulated white sugar. At dahil nauna na yung ating mga liquid ingredient, madali na itong madidilute o matutunaw. Basta haluin lang natin mabuti. At itutuloy lang natin ang paghalo dito hanggang sa tuluyan ng madilute o matunaw yung asukal dito sa liquid. At ito ng ating marinade. Ngayon naman ay pwede na natin ilagay dito yung ating beef slices. Ayan, ang gamit ko dito yung tinatawag na beef top round. Medyo malambot itong parte ng baka na to. Pero kung gusto nyo ng mas malambot, pwede kayong gumamit ng beef tenderloin. Yan yung pinakamalambot o ng beef sirloin. Ang kailangan natin gawin dito sa step na to ay masigurado natin na na-coat na ng marinade yung karne ng baka. At dahil nga maninipis yung hiwa natin sa baka, kailangan natin itong halu-haluin mabuti. Nang sa ganun ay ma-separate yung baka at ma-coat ito ng marinade. At pagkatapos, ay papabayaan lang natin itong ma-marinate dito ng mga 15 minutes. Mas matagal, mas maganda. Para nang sa ganun ay ma-absorb ng baka yung lasa. After 15 minutes, ihahalo na natin dito yung cornstarch. Para sa naman itong cornstarch? Nakakatulong itong cornstarch mamaya, mapapansin niyo, no? Kapag niluto na natin ito. Itong cornstarch ang nagpapalapot sa sauce nitong ating beef with broccoli. Wala itong nabibigay na lasa, pero sa texture, dito ninyo makikita yung pagkakaiba mamaya. Siguraduhin lang natin na na-distribute mabuti yung cornstarch. Pagkatapos ay isa-set aside muna natin ito. At umpisa na natin ang pagluto ng broccoli. Magpapainit lang tayo ng cooking pot at maglalagay lang tayo dito ng konting mantika. Pagkatapos nito ay igigisa lang natin dito yung luya at yung bawang. Ilalagay ko muna dito yung luya.
Ito yung tinatawag natin ng minced ginger, o luya na hiniwa lang ng maliliit na peraso. Mas maganda dito kapag mas maliit yung hiwa natin sa luya at sa bawang. Ilagay na natin kaagad yung minced garlic, o yung bawang na dinikdik at hiniwa ng maliliit na peraso. At itutuloy lang natin ang paggisa dito. Sandaling-sandali lang, hindi na natin hihintayin na mag-brown itong luya at bawang. Ilagay na natin yung broccoli dito after 10 seconds. At pagkatapos ay i-stir fry lang natin ito. O igigisa lang natin. At mabilis lang ang paggisa dito sa broccoli. Mga 2 to 3 minutes lang, okay na to. Ngayong ready na yung broccoli, tatanggalin muna natin ito dito sa ating cooking pot at ililipat lang natin ito sa isang malinis na lalagyan. I-set aside muna natin ito. At pagkatapos, lulutuin naman natin dito yung ating beef na na-marinate na natin. Papainitin lang natin yung parehong cooking pot at maglalagay tayo dito uli ng mantika. Pabayaan lang nating uminit yung mantika. At pagkatapos nito, ilagay na natin dito yung baka. Ito yung ating marinated na beef. Mas maganda kapag ini-spread natin ito dito sa ating cooking pot. Yan, at i-scatter pa natin ito. Ang kailangan natin gawin ngayon ay stir fry itong baka hanggang sa mag-brown na ito. Kadalasan kapag nagsi-stir fry tayo, dapat naka-high heat lagi tayo para mas maganda yung resulta. At kapag nagsi-stir fry din tayo, dapat continuous yung paghalo natin. Pwede nating ipahinga ng sandali para maluto yung isang parte, pero pagkatapos ng ilang segundo, halo na naman tayo. Halos okay na to, konting red na lang yung nakikita natin. So ituloy lang natin yung pag-stir fry hanggang sa maging totally brown na yung baka. Alam niyo, yung pagluto ng beef with broccoli napakabilis lang. Pero depende yan sa hiwa ng karne na gamit ninyo. Halimbawa, kapag ang gamit natin dito ay yung tenderloin o sirloin o kahit itong top round, pwede natin itong stir fry lang pagkatapos ilalagay natin kagad yung broccoli. Lulutuin lang natin yung mga 3 minuto at okay na to. Pero kung yung cut ng baka na gamit natin ay hindi ganun kalambot, kahit gano'n pa kanipis yung hiwa natin, kailangan natin itong lutuin pa sa pamamagitan ng pagpapakulo, kaya naglagay lang ako ng tubig dito. Tandaan niyo, itong ginagawa nating step na to ay optional lang. So kapag hindi ganun kalambot yung cut ng baka, pwede nating lagyan ng tubig para mapakuluan ito. O kung gusto nyo na medyo saucy o masabaw yung inyong beef with broccoli, pwede din nyo gawin ito. At ito yung binabanggit ko sa inyo kanina, tungkol dun sa texture ng baka kapag nilagyan natin ng cornstarch. Mapapansin niyo na unti-unting lalapot yung sauce dito habang tumatagal. Takpan lang natin itong ating cooking pot. At pagkatapos ay ituloy lang natin ang pagluto sa medium heat ng mga 5 minuto. Makaraan ng 5 minuto, mapapansin niyo parang dumami yung tubig pero hindi naman tayo nagdagdag. Yung liquid niya ay galing doon sa karne ng baka. Ang gagawin natin dito ay itutuloy lang natin ang pagluto nang hindi tinatakpan itong ating cooking pot hanggang sa mag-reduce ito ng kalahati. At pagkatapos ay titimplahan na natin ito. Maglalagay lang ako dito ng ground black pepper. At haluin lang natin ito. Pwede rin tayong maglagay ng asin dito kung kinakailangan. Ang importante, tikman muna natin itong sauce. Kung kailangan pa ng asin, maglalagay tayo. Maglalagay lang ako ng konti dito. At hahaluin ko lang ulit itong aking beef na may sauce. At ayan, ready na to. Ilagay na natin dito yung ating na stir fry na broccoli. Haluin lang natin ito. At pagkatapos, lulutuin ko lang to ng mga 3 minuto pa. Makaraan ng 3 minuto, ready na to. Ililipat na natin ito sa isang serving plate. At iserve na natin. Bagay na bagay itong kainin kasamang mainit na kanin.
At pwede rin natin itong lutuin kasama ang noodles para maging chow mein. So nasa sa inyo kung anong gusto ninyong gawin dito sa inyong beef with broccoli. Ito na ang ating beef with broccoli. Tara, tikman na natin to. Ayan, tikman na natin itong ating beef with broccoli. Ang bango. Amoy na amoy ko kagad yung bawang at yung luya. Talagang appetizing talaga. Amoy pa lang. Narinig niyo yan? Yun yung crunch ng broccoli. Talagang malutong-lutong pa. At napakalasa. Ang sarap. Ito yung beef. Beef muna kakainin natin. Pinagsabay natin kanina yung dalawa. At malambot na yung beef. Ito kung broccoli lang. Yan o, di ba? Crunchy. Wow. Yung lasa, napunta lahat dun sa broccoli floret. Kasi di ba parang sponge yun. So, parang nag-absorb na rin siya ng sauce. Kaya pagkakagat mo, talagang malalasahan mo yung sarap ng dish na to. Panalong panalo. Kaya sana subukan nyo tong ating beef with broccoli. Napakadali lang lutuin. Nakita nyo naman. Ang tingin ko dito kahit baguhan kayo, kayang-kaya nyong gawin to. Basta sundan nyo lang tong recipe at panoorin nyo tong video habang nagluluto kayo para meron kayong gabay. Sana'y may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. At huwag nyo sanang kalimutang ilike itong ating video kung nagustuhan nyo itong ating recipe. Para sa inyo na hindi pa nagsasubscribe, pakiclick lang yung subscribe button. Nandito lang sa ilalim ng video natin. Kapag nag-subscribe kayo, huwag nyong kalimutang i-activate yung notification para ma-notify kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. Maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsubaybay at pagnood sa ating mga videos. Kung meron kayong mga suggestions, feedback o recommendation para mapabuti natin itong ating ginagawa dito sa Panlasang Pinoy, huwag kayong mag-utubili na mag-iwan ng comment. Mag-type lang kayo ng comment. Nandito yung comment box din sa ilalim ng video. O paano magkita-kita tayo sa susunod na video ha? Hanggang sa muli at salamat ulit!